Ha? Kasi may falls po, no? Oh, sige. Pagdating sa falls, itago mo tapos ano? Tapos, Sakit siya sa talo. neutral or ano? Basta. Okay. Tangga. Guys, comment below kung pwede sa tubig. Nagkaano pa pala? Pwede ba to? Sige lang, ito ako dun sa ano, may falls. Ha? Ito ako sa may falls. Tapos baba. Guys, nasa waterfall
Okay.